Ituturo ko sa inyo paano tunawin ang platinum gamit lamang ang dalawang sangkap, dalawang elemento, dalawang chemicals na pwedeng lumusaw at maging tubig ang platinum. Kaya tutok po kayo. Panoorin po ninyo hanggang sa matapos ang bidyong ito. Welcome Treasure Hunters all over the Philippines Welcome to my channel Naniniwala ba kayo sa kasabihang Ang naghahanap ay makakatagpo Magandang araw po sa kanilang lahat Welcome back again sa akin channel Mga Treasure Hunter Luzon, Visayas, Mindanao Tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong Napakagandang topic tungkol po sa dalawang sangkap na pwedeng lumusaw ng platinum. No? Ito po ang ating pinakatapik na ibabahagi sa inyo ngayon. Pero bago yan tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga tagapanood, mga subscribers o hindi subscribers, bashers, haters. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta, panunood at pagcomments sa akin pong mga videos. Pero bago tayo tutungo diyan, no? mag-shout out po muna tayo. Idagdag natin yung shout out kaalbin Albin. No, nagpa-shout out si Ka Albin. Shout out po sa iyo, Ka Albin. Uh, kung saan ka man ay kamusta? At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, taga-panood. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. So, diretso na po tayo. Tungo na po tayo. Wala na po tayong break. Diretso po tayo sa ating pinaka-topic, no? Natin pong pagba uh, pag-uusapan nga po ay ang dalawang sangkap na pwedeng tumunaw ng platinum, no? Dalawang chemicals lang na pagsamahin, no? Na hindi mahirap gawin, no? Pero bago 'yan, nais po nating iparating itong uh, uh, instructions, no? Bago ninyo ito gawin, ay kailangan may safety kayo, no? At uh, uh, wag ninyo itong gayahin kung hindi ninyo ito kakayanin o uh, wala kayong uh, nalalaman, wala kayong idea. So, kailangan ay gumamit kayo muna ng mga safety precautions, no? Yung kagaya ng mga gloves, plastic gloves, mga... Uh, sunglasses, no? Uh, goggles uh, at yung oxygen, yung gas mask, mahalaga po para po sa mga chemicals na deadly, dilipa, delikado po kasi ang mga chemicals na gagamitin kapag malanghap, no? So ito ay uh, Ibabahagi na natin sa inyo ito pong dalawang elemento, dalawang sangkap na pwede pong lumusaw ng platinum bars o kung ano pa mang klaseng platinum ang inyo pong nahawakan kahit anong karats yan kahit na uh, 50% 75% o 85%, 90%, 100% na platinums ay kaya pong lusawin ng dalawang elementong ito. So, ang dalawang elementong ito ay tinatawag po na aqua no? At ito ay pinaghalong dalawang sangkap, dalawang chemicals. Ito ay ang hydrochloric acid at saka ang nitric acid. No? Kahit alam natin na pagsamahin mo ito ay pwedeng tumunaw ng mga precious metals, hindi lamang platinum, ay hindi rin natin alam minsan ang timpla, no? Kaya pakinggan niyo itong maigi. Ang timpla ay uh, napakahalaga, no? Ang hydrochloric acid mga ka-treasure Hunter at ang nitric acid ay pwedeng pagsamahin at magiging aquarihia ang tawag. Aquarihia, aquarigia. Sabi nila sa English, no? Aquaridia. Ito po ay ang pangtunaw sa halos lahat po ng mga precious metals, no? At kabilang ang mga palladium, gold, no? Ay kayang tunawin ng uh, uh o hydrochloric acid at saka itong tinatawag na nitric acid. Anong timpla nito? At ano tong hydrochloric acid? Marami kasi ang hindi alam kung ano tong hydrochloric acid. Ang nitric acid, madami ito. Sa mga namimili ng alahas, mga rilo, sa mga minahan, sa mga namimili ng ginto sa inyo pong lugar, sa palingki ay maraming mabibiling high uh, nitric acid. Pero itong hydrochloric acid, maraming... Uh, uh nalilito kung ano ito pero napakarami po ito abundant po ito sa pamilihan kahit sa supermarket ay mabibili po ito ito pong hydrochloric acid ano nga ba ang hydrochloric acid ito po ay ang muriatic acid no muriatic acid plus nitric acid equals aquarhia at pangtunaw po ito sa tinatawag na precious metals o platinum kapag ibinabad natin ang platinum dito sa dalawang sangkap na ito ay magiging tubig lalong lalo na kapag pinainitan mo pa ang pit ng dalawang chemicals no ng katamtaman lang na init ng uh, ibubuga doon sa pitan po ng uh, ano yung uh, beaker o yung mga Uh, glass na pinaglagyan ninyo ng dalawang sangkap kapag ihiheat ninyo sa ilalim ay mas mabilis mas mapabilis ang pagtunaw ng mga precious metals so hydrochloric acid muri o muriatic acid plus nitric acid ay aquaria ang labas nito pero ano ang halo ano ang paano haluin gaano kadami ang halo no iksi pag pinaghalo mo yan 50-50 mali no 50% o kalimbawa halimbawa uh, kalahating baso sa kalahating baso ay mali yon so ang halo po ay 1 is to 3 tandaan po natin yan 1 is to 3 ano yung 1 is to 3 1 cup kung marami ang tunawin nyo dipindi sa tutunawin 1 cup maliit man o malaki o 1 cup of nitric acid plus no 3 cup no 1 is to 3 3 cups of hydrochloric acid or muriatic acid Kung baga, tatlong baso na muriatic acid sa isang baso lang na nitric acid Kung maliitan naman ang inyong tunawin ganun din ang timpla 1 is to 3 o isang kutsara na nitric acid laban sa tatlong kutsara na nitric acid. Pag pinaghalo mo yon, yon po ay tinatawag na aquarihia. Pangtunaw po yon sa mga precious metals. No? Uh, take note. Wag na wag kayong maglagay ng mga aquarihia o magtimpla ng mga ganitong klasing chemicals na mga acid sa mga metals, no? Ito po ay laging tinitimpla sa mga glass, no? Salamin. May mga mabibiling pang laboratory sa mga uh, pamilihan. Or mga yung cup na glass na malalaki, pwede doon ilalagay kasi hindi naman kayang tunawin ng mga acids ang mga salamin or glass. Kaya doon po tinitimpla, no? At mag-ingat sa amoy usok, no? Kapag uh, kayo po ay nagtunaw, ng mga precious metals ay iwasan po ninyong malanghap ang natutunaw na metals sapagkat ito po ay didli. Ito po ay delikado sa baga, utak, o ano pa mga nasa loob, sa loob, ng ating pong respiratory systems. No? Uh, delikado ang mga ganitong klaseng chemical. Kaya nga gagamit ng gloves, gas mask, uh, at saka gagel, yung salamin, para hindi matalsikan o proteksyon sa atin pong sarili, no? So, ulitin natin, sa hindi po nakakaintindi, hindi po natin uh, pinapakita yung pagtimpla kasi madali naman yung gagawin. Madali ding tandaan ito pong muriatic acid plus nitric acid, no? Madaling tandaan 'yan, madaling uh, gawin, 1 no? is to 3 lang naman. So, ulitin natin ha, ang halo ay isa laban sa tatlo ang isa ay ang nitric acid ang tatlo ay ang muriatic acid yun po yung mixture no one is to three so magtanong kayo kahit anong dami yan basta one is to three yun po yung mixture ng aquarihiya no pag nalaman nyo ang timpladang yan kahit ano po ang pangtakos ano po ang pangsukat pari parihas lang one is to three no pero Iyan po ay uh, kailangan ng ano ng uh, tinatawag na uh, guide no kung kung nalilito kayo, nahihirapan kayo o natatakot kayo, pwede kayong pumunta sa mga kwan sa mga YouTube, sa Goog, uh, Google Google para mapanood niyo yung mga ibang videos ng mga foreigner na gumagawa ng halo no mixture ng aquarhia. Pero simpleng simple lang yan kahit na hindi kayo manonood no. 1 is to 3 lang talaga. At kung magtatanong kayo kung saan na uh, mabibili saan mabibili kasi laging tinatanong saan mabibili itong nitric acid? Sa mga bagsaka ng ginto, namimili ng ginto mula sa minahan, sa inyong lugar ay may mga nitric acid yan. Yung mga namimili ng alahas sa inyong lugar, sa, sa market nyo, sa syudad nyo, ay alam nila kung saan pwedeng bumili ng nitric acid. At itong hydrochloric acid o muriatic acid, ay napakarami ito. Marami sa supermarket. Kahit anong klasing muriatic acid, ay halos pare-parehas 'yan, pare-parehas 'yan. Hydrochloric acid. So 'yan po ang mixture, no? Uh, sa department store, department store ay makakabili kayo ng hydrochloric acid o muriatic acid. Pero ang nitric acid hindi pwedeng mabili doon. Pwede sa mga laboratory, mayroon 'yan. Sa eskwilahan, mayroon nitric acid. Mayroon din 'yan sa mga laboratory sa inyong lugar, syudad. or mayroon din 'yan sa mga ah uh, yun nga ulitin natin yung mga namimili ng mga alahas no alam nila kung saan pwedeng bumili so yun po yung halo ha tandaan po natin yun 1 is to 3 muriatic acid 3 then 1 ang nitric acid yan po yung aqua regia na pwedeng tumunaw ng platinum maging tubig ang platinum no at sa mga nagtatanong kung paano i-recover kapag naging tubig, si pag naging tubig, siyempre tubig na paano pa rin mapakinabangan yung platinum. Mayroon pong precipitation, no? May mayroong uh, ibinubuhos na sodium o isang parang pulbo na pwedeng bumagsak ang platinum magiging powder at sasalain at magiging solid ulit. Yung recovery precipitation niyan ay mapapanood nyo sa mga YouTube. Ang gold kapag natunaw ay sodium metabisulfite ang inyo pong bilhin. Sa Lazada, marami. Sodium, tanda nyo ha, pang precipitate, pang pabagsak ng uh, uh, precious metal na tubig. Ihalo nyo lang, no? kapag ka ng gold or platinums ay bumili kayo ng sodium metabisulfite at ihalo nyo lang doon babagsak yung solid na precious metals doon sa baba iwan ko lang sa platinum kung yun po ang pang precipitate kasi sa gold ang pang precipitate pang recover ng gold mula sa tubig mula po sa pagkalusaw niya ay ang sodium metabisulfite kapag natubig na, bumili kayo ng sodium metabisulfate, sulfate. No? Tandaan po ninyo yan. Yan po yung pang pang recover no sa tubig na ginto no may nagtatanong din sa akin yang yan yung tubig paano daw ma-recover yung naging tubig na ginto kasi nakakuha daw sila ng mga kasi ang mga hapon naglusaw din sila ng mga gold no naging tubig nilagay sa mga plastic na drum so siguro Uh, hindi nila alam na uh, pwedeng i-recover yon yun yung uh, sodium metabisulfite sulfate marami yon sa online yun, yun po yung mga preservatives yan eh sodium metabisulfate so yan lang po sana po ay eh, nag-enjoy na naman kayo sa napakagandang topic po natin pong ibinahagi sa inyo sa araw po na ito tungkol po sa dalawang sangkap na pwedeng tumunaw ng platinum maraming maraming salamat po at kung mayroon po tayong mali na nasabi, tayo po ay nahingi sa inyo ng paumanin. Hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta. Panonood po sa aking mga videos.